For today's video mga ka-foodie, gagawa naman tayo ng Arroz Caldo. Samahan niyo ko. So sa ating cooking pot, maglalagay lamang ako ng saktong cooking oil. And at the same time, igigisa ko na rin ang ating bawang. Hindi ko na inantay na uminit ang ating mantika kasi ayoko masunog ang ating bawang at nagiging mapait ito. Pero gagawin ko pa rin toasted ang ating bawang, guys. Kasi it will add more flavor sa ating ginagawang Arroz Caldo. So ito ang sikreto ng aking Arroz Caldo, guys. So pag ganito na itsura ng ating bawang, pwede na natin i-add or gisahin ang ating sibuyas, pati ang ating luya. And then, gigisahin ko na rin ang ating manok na chinap-chop kanina, guys. So kung makikita nyo, medyo maliit or small cut lang ang aking manok dito. Kasi medyo gusto ko ay bite sizes lang. Pero kung gusto nyo medyo malaki yung cut na inyong manok, go ahead mga ka-foodie. Push nyo lang yan kung saan kayo masaya. So ngayon, gigisahin lang natin at kailangan natin maluto ng maayos ang ating manok para mawala ang kanyang lansa. And at this point din, guys, naglagay din ako ng mga add-on seasoning like black pepper and salt din para ma-absorb ng ating chicken yung lasa at mas nagiging malinamnam ang ating chicken. Ganito na itsura ng ating manok, pwede na natin ilagay ang ating malagkit na bigas. By the way, yung malagkit na bigas na ito, guys, ay aking hinugasan na rin. So, igigisa ko rin itong bigas na to for at least 1 minute. Same ng manok natin para ma-absorb din ng ating bigas ang mga seasoning na nilagay natin kanina. And maglalagay na rin ako ng tubig at this point. And then you have to make sure na madami ang inyong tubig na inalagay dito para maluto natin ng maayos ang ating malagkit na bigas, pati na rin ang ating manok. And then guys, make sure nyo yung apoy natin ay nasa low fire lang para lutong-luto. And naglagay na rin ako dito ng black pepper, salt. And then guys, maglalagay na rin ako at this point ng ating kalamansi or lemon juice kung ano meron kayo. Para later, pag sinaserve na natin itong Arroz Caldo, hindi nyo na kailangan humiwa or maghiwa na kalamansi. And naglagay na rin po ako dito na chicken cubes. So 2 chicken cubes ang aking ginamit for this Arroz Caldo. Pag ganito na itsura, guys, check na natin kung pwede na. Pag nakita nyo na ang inyong malagkit ay medyo buhaghag na or medyo may mga cut na siya, so pwede na to. And then, yung ating manok din, guys, ay lutong-luto na. You have to check din, guys, kung lutong-luto na rin yung inyong manok. So, ready to serve there kang ating Arroz Caldo. So, ngayon, naglagay lang pa ng fried-point egg on top. And then, mag-garnish din tayo ng onion leeks. And then, toasted garlic. Kasi gustong-gusto ko sa aking Arroz Caldo ay mayroong toasted garlic na topping. So, sana guys, nagustuhan nyo ang ating video. Hope you like this video. And then, please do subscribe sa ating channel. Thank you and then see you next time. Bye!